Hello guys, what's up? Good morning. Welcome back dito sa channel natin. Kung bago ka dito, subscribe ka na dyan sa baba at click mo na rin yung notification button. Alright, ako to si Marsh, nagbabalik para sa inyo lahat. At ngayong araw, mag-unbox tayo ng order natin from Lazada. Ito ay isang camera. Pangalan ng camera na to is Dragon Touch Vision 4. So version 4. Kung naghanap ka ng review, ito na yung magandang review. Papakita ko na sa inyo kung anong maganda ditong sa camera na to. So, here we go. I got that so, ayan sir, umpisa na natin siyang buksan. Napakaganda ng wrapping niya sir. So, yung bubble wrap niya napagandaan talaga. So kahit anong gawin mo talaga, kahit mabagsak to, kahit mabagsak yan, alam mo sir, diba? Para silang parang armor yan. So ito, ayan siya. Tadan! Ayan siya. Dragon Touch Action Camera Vision 4. Dragon Touch 4K Ultra HD Sports. So 16 megapixel, IES, up to 30 lang ba talaga ito? Pero nakita ko sa ibang review 60. Pero try natin siya. 4K, 30 fps, 170 degrees wide, Wi-Fi ready. Alright? Ayan siya ulit. Ilang pagod ako yan. Dahil ng trabaho. Alright, so buksan na natin siya. Tadan! Alright, 1-0. So, tignan natin laman niya. Busa lang natin, or hindi. Pangit yun. Ito. So, ito yung kit niya niyan. Yung pawis ko on dito. Ang init dito sa Pinas. Oops, ito. Oh, manual. So, nga pala, kasama niya na dito is meron siyang extra ng dalawang battery, charger. Tapos, ito, kailangan mo download to para makontrol mo siya through Wi-Fi. Ayan siya. So, in-check ata, Japanese. Hindi siya in-check. So, first, ito yung charger. Alright, pwede muna natin yan. Then, ups. Alright, first battery. 1. Tapos ito yung mga brackets. Ang dami. Isang battery lang ata. Naloko tayo, mga sir. Hala ka. Alright, so ito pwede mong siyang meron siya kagad mga tools para ma-mount mo siya saka panlinis. Tapos ito yung niya, pang mount niya, yung buong kit. Ang dami sir, ang dami. Bahala ka na dyan. Pero naloko tayo, isang battery lang pala siya. Sabi sa mga review, dalawa. Ewan ko lang anong nangyari sa order natin. Makaka-battery naman. Tapos, nasan yung ito yung sinasabi kong special dito, sir. So, meron siyang kasamang external mic level. Ayan. Kasi yung mga ibang camera, yung mga ibang sports camera, wala sila nito. Ayan. Wala sila niyan. Ayan, no. Ayan, no. Kita ba? Meron siyang yung built-in na external microphone socket. Right, so ngayon siya, yan yung laman niya. Papakita natin lahat. So lahat ng mga yan, magagamit lahat yung mga yan, sir. So nadismaya ako kasi sabi dalawa yung battery, isa lang yung kasama. Wala tayong magagawa, overseas pa to. So try ko na lang message si seller. Alright, so tignan ko itong laman niya. Mamaya sasabihin ko meron siya battery sa loob o wala. Alright, so video test. Ito na. Here. Alright, so bago tayo mag video and audio test, ito importante to, sasabihin ko lang. Kung sigurado may magtatanong paano mo ba lalagay dito yung external microphone kung wala namang butas, di ba? So meron siya kagad kasama skeleton case. So yun lang yung solusyon. And meron na siya kagad remote control. Diba? Lagay mo lang strap dyan, lagay mo sa braso mo o kahit saan, and ready to go ka na. So, naka-charge. Nahanap natin isang battery.
Ayan, sir. Hanap natin, natakpan lang pala ang bano-bano ko. And then, habang wala pa yung chin mount natin, try natin to, lagay natin dun sa luma nating helmet. Alright, and then test natin mamaya. So test, gamit natin yung skeleton mount, tapos yung external mic, hirap naman, yung external mic yan na sa loob na, ewan ko narinig nyo ako, tapos video test ulit, tapos dun pa parang umiinit siya kapag sobrang tagal sa Wi-Fi connect, sa Wi-Fi control, di ako sure, pero parang mainit siya, konti lang naman. Pero ko lang yung battery life, saka yung size ng mga video, di pa sure, di ko pa tinignan. So again, 170 degrees lens, tapos yung audio di ko sure kung naririnig. Tapos yun, balik tayo dito sa madilim, maliwanag pa rin kahit madilim. So again, papakita ko sa inyo paano ko ginawa to kahit wala tayong chin mount, pagka nagpaparaan tayo. Alright, so yun. Patapos na tayo, and malaking shout out sa MSRP, sa MRC, kay Hot Rod, sa mga kasama ko si Pinky, yan, lalo na yan, lagi natin kasama yan, si paps Whey, saludo ako sa'yo, maraming salamat, kita-kita tayo bukas, at upload ko rin video sa punta natin bukas. Peace out, please subscribe and like the video.